Hi guys, and welcome back again to my channel. So, kung nagustuhan nyo yung ating mga unang tutorials, kindly subscribe to my channel and hit the notification bell para lagi kayo updated sa ating bagong tutorials. Okay, so let's start. Open na lang natin yung ating recent document sa ating AUTOCAD application. So, enter. Yan. Okay. So, ang topic natin for today is art. So, and this is the art sa ating AutoCAD. Ayan. Create an arc using 3 points. So, you can simply create an arc and sa kung anong gusto na. So, I think yung kanyang shortcut is ARC. Yeah. ARC. ARC. Enter. So good. However, dito sa taas, so, pwede kayong mamili kung anong gusto nyo way ng pag-drawing. And so, pwede dito sa start, center, end, kasi nga, it's a 3-point drawing, diba? So, yan. Pwede yung start, center, angle, start, center, length. So, kayong bahala. So, for example, let's try this start, center, and end. So, start, center, end, just click it. Tapos, maglalagay kayo ng mentions. So, for example, it's 70. 70. Enter. Lalagay nyo kung anong angle. Example, 90, 180, 0. Version, pwedeng 0. So, let's try 45. Yeah. So again, let's try ARC, enter. Let's try 50, enter. So, I don't really understand kung siya, but let's try this, start centering. So, nasa sa inyo naman yan guys, kung paano nyo aalamin pa. Kung kasi may sarili akong way, I'm for sure makakaroon din kayo ng sarili ng way na mas easier kasi sa mga tinuturo ko. So, let's try this, start, center, angle. So, this one, hindi pwede dito yung ortho on or ortho off kasi kahit naka-ortho on na kayo, F8 mo, nagagalaw nyo pa rin siya. So, let's try 60, enter, then add 20 degrees. So, ayan siya. Usually, ginagamit yung arc pag lalagay kayo ng doors sa inyong floor plans. So, for example, let's add some lines. So, usually, ganyan yung mga doors, diba na nakikita nyo? So, pero
let's make it. So, usually ganyan yung mga doors, diba, sa ating floor plans. So, yan. Gamit niyo siya sa doors or sa mga kung anong gusto yung design, kung gusto niyo ng circular design sa inyong mga plans. Yan. So, gagamit nitong arc. And then, next naman is this one, ellipse. Yan. So, itong ellipse naman, ayan, creates an ellipse using a specified center point. So, ito sa ellipse, let's try. So, una, enter natin yung sa center niya. And then, sa radius niya, maglalagay tayo ng dimension. For example, is 40. Enter. So, yung 40 guys, ito from right side and left side is 40 yung dimension niya. Next naman is maglalagay tayo ng dimension dito sa up and down ng ating ellipse. So, kung 40 yung radius ng kanina, let's try to make it 60 naman. Enter. Yan. So, that's it. 40, 60. Now, let us try to check kung tama ba yung dimensions. So, L. Stick naman. Then, okay. Click naman. Sa susunod, tuturo ko sa inyo yung ito namang mga parts na ito. So, tapusin lang natin muna mga basic drawing tools. Then, magpaproceed na tayo sa next. Okay, so, let us check kung 60-60 dapat ito ay 120 meters. By the way, let us check kung naka-meters yung ating unit. So, yeah, naka-meter siya. Okay? So, points okay. So, kailangan 120 meters ito. And, tada! We got it right. Okay? Next naman, lalagyan natin din ng dimensions tong sa ating left and right sa ating horizontal dimension. Okay, so ganun lang din. Create lang tayo ng here kasi mas madali siya kung galing dito sa loob. So, let's check the dimension. Ayan guys. So, 80 siya kasi diba 40 yung radius na ginawa natin. So, that's it for arc and ellipse. So, yun guys, kung nagustuhan niyo yung mga videos ko from the previous videos hanggang ngayon, please click the subscribe button para naman ma-feel ko yung support nyo at magtuloy-tuloy tayo sa paggawa. Thank you guys and God bless.